Pinoy Bus Driver TV. Mga kabuksit, nandito na tayo sa Calbayog, Malstap, sa Barangay Bakakay, Calbayog City. Katapos lang mag-adjust break, alas 9:25 na mga kabuksit. Taro ng Sabado, buksit na tayo. Ina-adjust si mekaniko ang mga bus. Ayan si Didoro. Panoorin mo kasi ito, Pinoy Bus Driver TV. Ayan yung stop dito ng buksita. Ang daming kumakain, buksita eh. Punong-puno ang kainan. Kaya lang, sabi ko kaya lang. Pugset! Yan yung ating mga sayro ng mga bugoy-bugoy mga pugset ha. Mga bugoy-bugoy. Bugoy-bugoy sa buyog. Mga bugoy-bugoy sa buyog. Dagat na yan dyan, may kapusit, dagat. Paliguan na yan dyan. Meron na kayo natin sa kabila, yung sa Lendasin. Yung Lendasin yun doon. Kapusit na eh. Hindi pa. Wala pa. Dito yung booking natin, may visit booking. Ito may kabukset. Alauna 40 ng hapon. Dito tayo sa Santa Rita, Malstap. Sabay natin ang Cagayan de Oro. Saka yung Panabo nasa huli pa. Ito natin Cagayan de Oro. Sa Tarita, Malstap, may kabuksit sa Samar. Malapit na tayo sa San Juanico. Tsaka Tacloban. Kami kabuksit, alas 4 ng hapon. Sa Buyog na tayo, sa Buyog Liti. Barangay Salvacion. Barangay Salvacion. Ito, nagbabaan ang ating mga pasahero na isang grupo. Araw ng Sabado. Ano ba kayo? 31 ba kayo? Oh, 31. Oh, 1 na yan. Wala? 31 ba kayo? 31 ba kayo? Ito na, nagbabaan na sila. July 1. Ito, nagbabaan na sila. Taga rito pala sila. Bigabuksit o. Isang grupo. Sa Buyog Liti. Okay. Salamat din. Sa ulitin. Mga ano talaga yan, dahil sa Piltran ko yan. Hindi na sakay ng ibang bus yan, sa Piltran ko talaga yan. Pati nang papunta sila ng Manila, 35 sila. Sa 1925 nakasakay. Gusto nila i-vlog. May kalawang pa rin may kapagsit ito. Kalawang pa rin sa dulo.
Ayaw nga sa dulo. Ayan na po sila rin. Tapos na sila nagbaba. May kabugsit.